So mga kamatis mga kaibigan, hopefully this is the final time na pag-uusapan natin to. Kasi I've been getting a lot of hate messages tungkol dito. And of course, pag may hate messages, may dislike sa video. na Naiintindihan ko naman yung mga fans ni Range. Pero siguro, uh, kaya ako nandito para paliwanagan kayo and hopefully maliwanagan kayo. So itong nakikita nyo dito sa screen nyo ngayon, dito sa right side ng screen nyo, ay no, nakasulat dito no man has the right to touch a woman without her consent. Uh, galing to doon sa manager Range, okay? Ngayon ako pumitik lang naman ako dito sa content na to, tong yung sunod-sunod na content kasi nga yung manager na Range is trying to uh, discredit the person na nabaril ni Range, okay? I, I we, we kasi meron siyang mga nilabas na case doon pag-uusapan natin dito yan finally pero ah uh, Whether or not let's say totoo yung mga uh, paratang nung manager ni Range. Uh, let's say na totoo talaga na may na may ginawang hindi ka aya-aya yung lalaki na yon na binaril niya. Tama ba na patayin mo yung lalaki na yon? Because merong kang report na may magandang may hindi magandang ginawa yon or mas tama na pumunta ka sa kapulisan or sa mga uh, sa mga kinahukulan para isuplong 'yon. 'Di ba? This is a, an, a very avoidable na situation na lumala and ngayon yung tropa nyo nasa kulungan. Naiintindihan ko yung mga barkada, naiintindihan ko yung mga frat ka frat yung mga fratmen na na, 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 kasi meron meron din nag-message sa akin eh. And natutuwa ako kasi at least yung mga fratmen hindi ako hinarang. Naiintindihan ko yun. Maraming salamat doon. Pero yung mga fans ako nadi-disappoint eh. Kasi yung mga fans pa yung aggressive eh. Hindi nila nakukuha yung pinupoint ko rito eh. Pero yung mismong mga kaibigan ni Range, naiintindihan yung sinasabi ko. Kaya sabi kong ganun, magpo-focus na lang ako dun sa maling nasabi ng manager kesa lahatin ko. Kasi nagets nila yung punto ko kung bakit ako galit. Nagets ko din yung punto nila kung bakit sila nasasaktan. So nagka-intindihan kami. Hindi na namin kailangan palalain yung sitwasyon. Gets. Ngayon, ah, nakikita ko kasi, nagsisimpatize naman sila kay Range. Tama lang yon Gets yon Pero, eto kasi yung information na nilabas ng manager. Okay, papakita ko sa inyo ha. Ngayon kasi, marami kong nababasang nasty comments tungkol dun sa lalaking namatay kay Mr. Michael George Ritchie. And yung mga barkada kasi ni Range, specifically yung manager, sa kanya ko kasi unang nabasa talaga naglabas siya ng medyo incendiary or nagdi doon sa lalaki na yon okay uh, papakita ko sa inyo later on pero ang gusto ko muna uh, parang i-highlight dito is yung edad ng lalaki yung lalaki kasi dito according to the news is 37 years old call it 38 okay 37 to 38 years old kahit i-40 nyo So, importante kasi yan para ma-debunk yung narrative na linalabas ng mga barkada ng range. Nilalabas ko po ito kasi, kasi nga, parang ang lumalabas kasi, kapag ka meron kayong reason para kitilin ang isang tao, dapat nyong gawin. Ang, ang punto po kasi ng content na linalabas ko is huwag nyong ilagay yung batas sa kamay nyo. Kasi, whether justifiable yung motives nyo, lalong-lalo na kung yung, uh, heinous crime yung gagawin nyo pagka ano. Uh, baka kasi, lalo na ito, di ba, kitang kita kasi na ang mali talaga dito si Range. Eh. kasi nasa sasakyan na siya. He could just walk, uh, uh, drive away, walk away, take the L and walk away. Pero hindi yun yung ginawa niya, di ba? So, importante itong edad nitong tao na to. Para lang, parang hindi na kasi to Critical thinking, reading comprehension na lang. Okay, so papakita ko sa inyo yung linabas ng manager. Makikita nyo po na yung pangalan nung linabas ng manager ay si Michael George Ricci. Okay, uh, nangyari po yung kanyang pang-abuso pang nung 1994. Okay, 1994 po nangyari yon. So, madali lang naman yan. Uh, 37 years old na yung Amerikano, di ba? So, 37 years old. Uh, tapos, uh, minus kung, uh, kung ano yung taon ngayon, which is 2024, pinanganak siya noong 1987, okay? Uh, so, kung 1987 siya pinanganak, ilan taon siya noong 1994, okay? So, 7 years old. 7 years old siya noong 1994. Sa tingin mo ba, Mr. Manager, na tama yung information na nilabas mo... Baka kapangalan lang kasi. Napaka-common kasi nung pangalang Michael George uh, Richie sa Amerika. ba? Diba? May Lionel Richie, Michael George, Paul George. di ba? Diba? What I'm trying to say here is that kung hindi kayo uh, sigurado dun sa opinion na ilalabas nyo or dun sa information na ilalabas nyo, especially meron kayong malaking uh, following, lalong-lalo na potok na potok tong ano na to, tong ano na to, itong tawag dito, tong uh, issue na to, eh mag-ingat kayo kasi baka ma-cyber libel kayo niyan kapag ka nalaman to ng pamilya na nagpapakalat kayo ng ganitong balita. Kuha nyo ba 'yon? So, ang maganda dito kasi ni-retract na to ng manager. So, parang hindi ko na uh, parang sabi ko okay na. Masaya na ako doon kasi ni-retract niya na ang hindi nagre-retract, ang sinasabihan ko ngayon is yung mga tangang fans. Kasi meron pa rin mga tangang fans na mini-message ako hanggang ngayon. Hanggang ngayon mismo, hindi ko na kayo papangalanan. Paano na lang eh. Kasi ayoko nang mabuisit eh. Gabing-gabi na, biruyo mo, nagko-content ako kasi nakakainis na kayo eh. ba? Diba? Ngayon, uh, syempre, meron pang mga research na lumabas na sinend sa akin. Tapos eto pala, 60 years old na pala itong Michael George Richie na to. Eto. Eto eto galing to kay Mr. Francis Montesilio. Ayan. So, ayan, kita nyo, Michael George Ritchie, siya yung nilalabas nyo na case. Eto tong tao na to, registered, eto yung registered sex offender, hindi yung na, nasa balita. Yung nasa balita, malamang lasing din yon O kaya naman, o baka, worse comes to worse, may ibang tinitake yon Pero ang idea doon, huwag kayong maglabas ng information na hindi kayo sure na lalong, kasi okay lang magkamali sa maliit na details eh. Kunyari ako, yung sinabi kong gano'n na, ano, na, uh, hindi naman kasali si Range. Well, technically, hindi naman talaga siya kasali doon. Kasi, ano eh, pwede naman siyang pumunta sa polis eh. Hindi siya yung binastos yung mga kasama niya. So, anong gagawin mo? Okay, oh, sige, pagtanggol mo, pero ano yung mas tama? Pumunta ka sa polis. Gets? So, yung idea na tama yung idea na hindi siya talaga yung nabastos ni hindi yung girlfriend niya yung mga kasama niya lang eba bab gets okay lang naman na i-defend mo yung puri nila eh nagigets kita pero ang sinasabi ko para itapon mo yung buhay mo para doon sa insidente na yon yun yung mali yun yung gusto kong iwasan yung mga bata kayo kasi meron namang tamang proseso sa lahat ng ito eh. O ito, sinasabi ko sa inyo, ito pala yung sinasabi, yung napapabalita, di ba? So siya yung 60 years old. So magkaibang tao pala. Kaso magkaparehas ng pangalan. Posible ba yan? Oo. Kahit sa NBI, di ba? nakakahit ka kapag may kaparehas kang pangalan. So that's the idea here, mga kamatis, mga kaibigan. Ah, uh, And let's say ito, let's say ito yung bumastos. Talagang siya, tala, ito talaga yung tao na yon. Is it correct for someone to put the their uh, the, the the justice in their own hands? Tama ba na ilagay mo sa kamay yung batas yung batas? Hindi pa rin, mali pa rin, di ba? Ending niyan kung may ginawa ka diyan na hindi ka aya-aya, makukulong ka din. Oh, di ba? So wag niyo itapon yung inyong buhay para lang sa ano, para lang sa Uh, para lang sa sandaling pagka-hero na hindi gets nyo okay sana kung ongoing yung crime eh. pero hindi eh he could nakita natin yung CCTV pwede siyang umalis doon di ba siguro one final look at the CCTV para lang uh, madrive ma ko yung point so eto eto yung si Michael di ba yung kalbo ayan kita naman eh Ibang Michael Richie yan, natutunan natin for today's video. Yeah. Ito si Ranger, nasa kotse na siya. Pare, nasa kotse na siya. O oh, yan, di ba? So, talagang nakikita nyo na agresibo siya. Kaya murder yung sinampas sa kanya. Hindi lang basta homicide or involuntary manslaughter or, or uh, manslaughter. Hindi ka, eh. Ma, yung P, yung pinakamataas yung pinataw sa kanya kasi nga nakitaan nila ng probable cause for murder gets ano na yan uh, mute and academic na dapat yan pero naiintindihan ko naman na hindi lahat ng tao eh, maalam sa batas. Miski ako, nag-aaral din ako ng batas kasi gusto ko as much as possible accurate yung sinasabi ko. Nagtanong muna ako dun sa mga kaibigan nating abogado, bakit kaya ganyan? Sabi nila sa akin, malinis kasi talaga na ginawa ni Range talaga. Ayan o, oh. pwede na siyang umuwi. ba diba? Sina anong sinasabi niya, class? Uwe, uwe, uwe. E eh, kung umuwi siya dyan, nagsumbong siya sa polis, pinaban niya yan, pinost niya yan, eh, di, yan, yan sana yung pinagpapiestahan namin. O ngayon, nabaliktad, gets nyo? Binigyan niya ng chance makabawi yung kalaban, mga kamatis. Doon ako na frustrate kasi maganda na yung buhay ni Range. Maga malaki na yung opportunity niya sa internet. Konting tiis na lang. Ano na, maganda. So, baka makapagpatayo na ng bahay yan. Kasi mag alam mo yun, kasi nakikita ko naman yung, ano niya, yung, yung stats niya sa, sa Facebook. Eh. Nakita ko, ang ganda talaga. Oh. Tapos ganyan pa. Oh. Yes, Ayan oh. o, also... oh. so nagsasagutan pa sila dyan oh. Ayan o, oh. he could just uh, walk away. Umuwi, uwi, uwi na lang siya, pero hindi eh. That, that's the point I'm dry I'm trying to drive here mga kamatis mga kaibigan. Yung pong kaangasan hindi kayo dadalhin niyan sa kanuhan sa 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 anuhan sa kaayusan sa buhay niyo. Yung mga batang nagde-defend, mag-isip-isip kayo. Makinig lang kayo. mag ilang minutes lang to, oh. Mahaba pa yung litanya ng nanay nyo. Eto, may video pa. ba? Diba? Putang inang yan. O, oh, yun lang. tulog na kayo.